the night has come. Grabe, wala nang boses si Andre. Wala, nawala. Nawala. At pinatayang ilaw o madala. Wala na. Nawala na. Nakipagkakantahan. Wala na boses. Tuko-tuko pa ang internet. Jesus man daw. May bagong silang. May bago ng buhay. At ang susunod nating Sus, tuko-tuko ang internet na ano na iton. Si Mio Sara na. Mio Sara. kapag sinabi ng Taguig kay panalo na ako, siguradong panalo na ako. Panalo ka na! Panalo ka na! Panalo ka na! Panalo ka na! Unahin ko po muna ang aking mga pagpapasalamat. Hindi ko po pahahabain ang aking talumpati ngayong gabi na ito dahil nararamdaman ko po na medyo mainit na talaga. At ang ating crowd at marami na po mga konsehal. Dahil at sa Next Gen for BBM, dahil tinulungan nila kami na mabuo ang pagsama-sama natin ngayong gabi na ito. At sa inyong lahat, mga tigatagig, maraming Labo na. salamat sa oras ninyo. Ang dami sa inyo kanina at makapagbigay ng mensahe ng pangangampanya sa inyong lahat. Assalamualaikum. Sus, tuko-tuko pa.
BBM. Magandang gabi Inday Sara. inyong Inday lahat. Sara. BBM. Mayong gabi sa mga sa inyo ngayong gabi para maalala nyo ang mga pangalan ng ating mga bobotohan na unity team senators. Una na sa listahan ang ating Senador Win tayo sa Senado, Senator Sherwin. Senator Sherwin Gatchalian, panalo tayo dito sa edukasyon. Senator Mark Kabuhayan natin sa Senado. Mark Villar. Senator Mark. Senator may galing at talino. Marcolita. Pinakabatang Secretary of National Defense, Senator Gibo. Gibo Tudoro. Senator Marcolita. Yeah. Hay nako. Internet, ayusin ang internet. Pag nanalo kayo. Bistek tayo sa Senado. Senator Trabahador nyo sa Senado, Senator Migs. Senator hindi sikat ngunit maglilingkod ng tapat, Senator Rodante. Marcolita, my number Senator one. Hashtag Magtulungan, Senator Gringo. Yan po ang 12 senador ng Unity na nagsasabi meron silang lakas na gumawa ng batas Si para Padilla. sa ating bansa. Ruben Paalala Padilla. lang sa Attorney ating Larry mga kababayan, Gadon. sa inyo lahat, napakahalaga ng ating kodigo, sample ballot sa araw ng halalan dahil napakarami ng pangalan na 12 na kailangan natin ialala. Maraming salamat. Mahal ko kayo. Mahalin natin ang Pilipinas. Burger. Pag binato ka ng Sa amin. Kakausapin ko ang aking campaign manager. Humihingi sila ng burger. pag binato ka ng bato, batuhin mo ng burger. Yan po ang 12 senador namin. Mahalaga. Mahalaga ang sample ballot. I-shade natin ang bilog sa kaliwa ng pangalan ng ating kandidato. Sa left o sa kaliwa ng pangalan ng ating kandidato ang i-shade natin sa balota. Tatlo po ang sinasabi namin na mahalaga sa ating bayan at kailangan tutukan ng gobyerno. Una po, trabaho. Dahil maraming nawalan ng trabaho sa COVID-19. Sinasabi namin na dapat hindi na nila-lockdown ang trabaho at negosyo. Kailangan tutukan ng gobyerno ang pera sa bulsa at pagkain sa lamesa ng bawat pamilyang Pilipino. Tama. Pangalawa, kalidad ng edukasyon. Dapat world-class o global ang standard ng ating edukasyon. Dahil yan Yay. po ang sandigan ng magandang kinabukasan ng ating mga anak. Pangatlo ay Correct. mapayapang pamumuhay na tayo ay nagtatrabaho, tayo ay nagnenegosyo, na hindi tayo takot na merong gumawa ng masama sa atin. Bakit ako boboto kay Bongbong Marcos at tayong lahat boboto kay Bongbong Marcos? Dahil Unity team. meron siyang 4 terms na governor ng Ilocos Norte. Isang term na congressman at isang term na senator. Ang kanyang experience, ang mga katulong sa kanya sa pagtatrabaho
Philippines. Philippines. Ako po, Yes. si Sara Duterte. 3-term mayor po ako ng syudad ng Davao, 1-term vice mayor. Sa loob po ng 6 na taon ng aking administrasyon, nagawa ng Davao City na maging pang-apat sa buong Pilipinas. 4th most competitive city po kami at kami ang pang-8 sa Yay! pinakamayaman na syudad sa buong bansa. Yay! Iboto na as Vice Noong President. 2019, pag-upo ko as mayor, mahigit 1 bilyon ang utang namin sa Davao City. Ngayong Hunyo 2022, pagbaba ko, nabayaran na namin lahat ng utang ng Wow! gobyerno sa Davao Bravo! Mayor Yan po Inday ang Sara unity for Vice namin ni President. Bongbong Marcos at ni Sara Duterte. Dalawa Yeah. ang ikinakampanya namin na mensahe sa buong bansa. Una ay pagkakaisa. Kapag kami, ang inyong mga pinili na leader sa May 9, dadalhin namin sa iisang direksyon ng tuloy-tuloy na kaunlaran ng ating bansa nang wala pong kulay ng politika. Mhm. Hindi po kami green, hindi kami red, hindi kami blue, orange, lalong-lalo na hindi kami pink. At Pink. yellow. Isa lang po tayong lahat. Isa lang ang kulay ng mga Pilipino. Pilipinong masipag at magiting tungo sa kaunlaran ng ating Yes. bayan. Yan po Bughaw ang na pagkakaisa Pilipino. ng unity namin ni Bongbong Marcos at ni Sara Duterte. Pangalawa ay, I love you too. Love you. Pangalawa ay, mensahe ng kapayapaan. Tutuloy namin ang reforma na nasimulan ng administrasyon ni Pangulong Duterte. Build program at Yes. programa kontra kriminalidad Yes. ng administrasyon ni Yes, Pangulong yes, Duterte. yes, yes. Yan po ang unity namin. Yes. Pagkakaisa ng taong bayan at kapayapaan sa ating bansa. Ang amuang pamilya, dunay dako kaayo nga utang nakabubuton kaninyong tanan. Sa paghigugma ug suporta nga ginahatag ninyo kanamo. Ang aming pong pamilya ay merong malaking utang na loob sa inyong lahat sa pagmamahal at suporta na ibinibigay ninyo sa amin. Si Pangulong Duterte po, gusto niyang malaman ninyong lahat na sa pagtatapos ng kanyang termino ay nasa puso niya ang pagpapasalamat sa inyong lahat dito sa Taguig. Yeah. Dala ko lagi ang turo ng aking mga magulang sa aking pagsisilbi sa ating bayan. Na sa aking trabaho ay pantay-pantay ang lahat. Yeah. Walang mahirap, walang mayaman. Pare-pareho po tayong lahat, Pilipino. Yes. Very important. Ang aming pamilya ay merong pangako sa inyo, sa bayan. At ako yon. Kasama ang aking pangako sa inyong lahat na gagawin ko ang lahat sa aking trabaho upang tayo ay merong mapayapang pamumuhay dito sa ating bansa. Mahalin Yes. po natin ang Pilipinas. I love Philippines. Mabuhay ang Pilipinas. Mabuhay. Yeah. BBM Sara. BBM Sara. BBM Sara. Mabuhay, mabuhay, mabuhay.